Hi guys, welcome back to my channel. And today guys, maglilinis naman tayo ng aking garden. And doon no. Doon guys. Nilinis ko yan kahapon pero hindi natapos guys. So tatapusin ko ngayon guys dahil magandang araw today, hindi masyadong mainit at saka walang araw na dahil 6 o'clock, maybe 6:30 na. So tatapusin ko to guys. Yun no, yun ang aking garden na mayroong mais ang tanim. Yan guys ang mga damo. Yan, kahapon naglinis ako dito. Yun ang aking na tapos, pero natapos lahat. Doon na wala pa. Yan, saka dito ang daming damo. At saka maybe pagkatapos dyan, dito rin guys sa kilid ng aming bahay, yun o, ang lalaki ng mga damo guys. Yan, namulaklak na. Yun o, ang daming damo. So okay guys, at ngayon magkukuha muna ako ng mga gamit pang linis. Yan ang aking apple guys. Yan, baka susunod i-transfer ko yan, yung mga plastic dahil na sira na. Ano, sira ng plastic to oh. Yan, baka i-transfer ko yan. Okay guys, lagay ko muna dito at saka magkuha muna ako ng mga gamit ko pang linis. Kapoy guys. Nakapuyat guys. Pero natapos ko na dito guys, pero doon hindi pa natapos. So ipakita ko sa inyo guys kung ano na ang resulta. Ayun do. Yan guys ang mais ko guys. Yan, mais. Dito, maliit pong mga mais to dito. Dahil palagi kasing mayroong tubig ang sprinkler sa grass. Nagdadahili dito. Yun o. But doon, it's okay naman. Yan ang aking garden guys. Ito, kunin natin to para hindi tumubo, para hindi bumalik tumubo dito. Kasi tumubo na rin dito. Kahapon lang nilinisan, tumubo na naman. Yan, damo. Yan. Yun, at
saka mayroon pa dito. Hindi mo. Ilagay ko kahapon. Ito ang cover. Mayroong amigas. Ito ang damo. Ang daming damo ha. Yan. Oh. Yan ang garden ko, guys. Yan oh. Yan. Yan. Ito ang side view. So, mamaya dito naman tayo. Maglilinis naman tayo ng kilid ng bahay. So, ang laki ng mga damo to. Ang dami. Baka hindi ko matapos ngayon dahil oh, ang dami to. Yan. But pahinga muna ako, guys. Dahil napupuyat ako, guys. Okay. Okay, guys. Dito naman tayo, guys. Dito naman tayo maglilinis, guys. Yan, oh. Yan. Ang dami. At saka parang 8 o'clock na ng gabi. So, bilisan natin paglinis dahil daming damo. Hi guys, how you doing? This is how you vlog. RJ the blogger. Where's Daddy? Swipe down to unlock. Screen unlocked. I see the moon. Look at The day full moon. Look at the airplane. There's the airplane. The little tiny dots. It's full moon. It's full moon today. Biggest tree we have. A plant tree. It's right here. It's a furry tree. It's a very furry tree right here. Our second biggest tree is about over here. The same thing. This is Mommy's disaster on reading. Where's airplane? It's right there. I don't think you can see it. This is mommy's craziness cutting weeds in her garden. And there's some apple plants over there. Guys, the best tree on earth.
They just get inside here. Let's take my scooter, guys. Over there. So yun guys. Tapos nang binunot ng damo guys. I not know guys if I see me. It was so dark here. I think it's 9:30 now. Gabi na. Yan no.